Hello, magandang araw po mga ka-vloggers. Sa araw pong ito, gusto ko sanang mag-share sa inyo ng konting kaalaman o mga tips, lalo na po yung mga nagmamay-ari ng mga sasakyan, para alam po ninyo kung dapat o hindi dapat na magpalit na po ng compressor sa aircon. Para aircon po tayo ngayon mga ka-vloggers. Madalas po kasi mga ka-vloggers, kapag kayo ay may problema sa aircon, siyempre kaya kayo pupunta sa isang talyer, sa isang shop, dahil wala pong lamigang aircon ninyo. So gusto nyo ipa-check para bumalik yung dati niyang lamig. Kaya lang, ang nangyayari nga lang po mga ka-vloggers, na madalas, siyempre naririnig ko sa mga customer, napapalaki po ang gastusan nila, na pagkatapos ganun pa rin po ang nangyayari sa aircon nila. Wala pa rin lamig. Madaling salita, pangit man po ang pakinggan, minsan yung para bang naloko sila. So ngayon mga ka-vloggers, siyempre karamihan naman kasi sa mga may-ari ng mga sasakyan, hindi nila alam ang tungkol sa aircon. Wala silang kamalay-malay, basta ang gusto lang nila lumamig ulit yung sasakyan nila. So ngayon mga ka-vloggers, sa unang pagkakataon, isi-share ko po sa inyo kung paano ba talaga ninyo malalaman kung talaga bang dapat ng palitan o hindi pa dapat palitan ang inyong compressor. Kasi once nagpalit po ng compressor mga ka-vloggers, malaking trabaho po siya. Minsan may mga gumagawa kasi na hindi na nila ibinabalik yung dating klase ng compressor. Sa madaling salita, kino-convert. Ang ganda ng sasakyan, bago pa, tapos i-convert mo lang sa kung ano nung bracket na, lalo kung di marunong yung gumagawa po. Minsan, pumapangit, nawawala yung pagka-stock niya. Ngayon, minsan, mga ka-vloggers naman, hindi talaga compressor ang sira. Maaaring minsan, nagkakaton, expansion valve, or barado ang system, or nakakaano naman dyan, konti lang, kulang ang freon niya, na pag nalagyan nyo siya ng freon, lalamig na rin siya. Meron lang siyang mahinang leak somewhere na dapat hanapin at i-fix bago siya lagyan ng freon. So ganito lang mga ka-vloggers, gagawin natin. Kung kayo po ay may sasakyan, tapos nangyayari nga sa inyo na kulang ang lamig, kung magpapacheck po sana kayo, eto sa mga shop sa labas, hindi ko lang alam sa mga manufacturer, sa mga warranty naman yun. Kung sa labas din lang po kayo, halimbawa, maging mapagmasid po kayo. Kung check-upin na po yung sasakyan ninyo, sana panoorin nyo po, wag yun nakaupo lang kayo doon o nakipagkwentuhan. Itong ituturo ko po sa inyo ay isang napakalaking bagay, malaking katiperan din po sa inyo to, para naman po kahit paano makatulong po ako sa inyo. So, simulan na po natin ating vlog, mga ka-vloggers. Unang-una po, mga ka-vloggers, ang normal na dapat ginagawa ng mga technician, pag lumapit kayo na wala nga lamig yung aircon nyo, idadiagnose po siya. Lalagyan po natin siya ng gauge. Tanggalin muna yung sa suction. Makabitan itong ating manifold gauge. So, tabi muna natin itong cup, mga ka-vloggers, ha. So ngayon, bago po ilagay yung punasan muna yung pagkakabitan nitong ating snap-on na adapter para sa 134A mga ka-vloggers, gaya nung dating sa mga video natin. Salpak na po natin. Ito mga ka-vloggers, makikita ninyo, nakasiro pa siya, hindi pa nakakabit So ito na po mga ka-vloggers, nakasiro pa siya, pero nakakabit na po yung ating adapter dito. So ngayon, iikot ko na po siya para makita natin kung gaano karami ang laman na freon nito. Ayan po sa mga ka-vloggers. So sa pagkakataong ito, halos 90-95 lang po siya. Ibig sabihin din to, may laman pa siya, no? Depende sa klase po ng freon, kasi may mga freon po na high pressure, yung mga generic na tinatawag. Ngayon, kung magandang klase ang freon, mababa lang po talaga ang pressure niyan mga ka-vloggers.
Maging mapagmasid po kayo kung kayo ay nagpapagawa, halimbawa mga ka-vloggers, no? Ngayon, ang gagawin natin dito ngayon, i-start po natin yung sasakyan mga ka-vloggers. Tapos, i-on ko yung aircon. Ngayon, nasa 100 nga siya, 195. Pag in-on yung aircon, kailangan bumaba siya. Doon tayo magsisimula mag-diagnose kung anong sitwasyon po ng compressor na to, mga ka-vloggers. Ang tinatawag pong compressor, ito. Yan, mga ka-vloggers to. Ito po ang compressor ng aircon. Kapag pinalitan po yung mga ka-vloggers, napakamahal po niyan. Nakadalasan, yan ang ino-offer ng mga gumagawa. Pero ang masama nga lang po minsan, hindi naman siya talaga sira. Kaya lang, pangit ng pakinggan. Para lumaki yung gastos ng customer, yun ang sinasabi nila. Pero mali. Kaya tinuturuan ko na po kayo mga ka-vloggers kung ano yung tama. Ayan, nakakabit na po. Maging mapagmasid kayo. Titingnan po ninyo pag inilapit niyo sa talyer. Nakakabit na yung gauge, tumaas ang pressure. Ibig sabihin, maaaring okay ang preo, maaaring kulang, pero hindi nyo pa po dyan malalaman. Ang ano ngayon, i-start po natin mga ka-vloggers, ha. Aircon, on! Ito mga ka-vloggers, nung in-on na yung aircon, bumaba na siya. Ayan, ang reading niya ngayon is nasa 60 siya ngayon, ha. Naka-idle speed lang po yan, nasa 1,000 RPM. So, mga ka-vloggers, ganito yan Tatandaan po ninyo mga ka-vloggers, kapag mahina po ang compressor ng aircon, ha, kung mahina po siya, pag once nag-aircon kayo, maraming sitwasyon, maraming pangyayari, na ito pong araw niya, yung pinakakamay niyang to, mula doon sa kaninang 90 o na reading o 90 o 100, pag mahina po ang inyong compressor, once in-aircon na po ang sasakyan, hindi po siya halos gagalaw, hindi sa bababa. Yun po, number 1 na tip po sa inyo mga ka-vloggers. Pagka po mahina ang compressor ng aircon ng kotse, ng sasakyan, hindi po siya gagalaw bababa, hindi mag-sasaksyon, hindi iikot yung preyon sa madaling salita. So, sa sitwasyon nito mga ka-vloggers, tingnan nyo, bumaba siya, di ba? So, may bomba. Isa pa, kapag mahina po ang compressor, at tandaan po ninyo to, gagalaw-galaw po to, hindi po sa steady, malikot po siya. Kumbaga, doon sa loob ng compressor, yung tinatawag ng mga flapper valve po doon, medyo hindi na maganda po yung lapat niya pag in and out. Parang barbula din po ng sasakyan yun, mga ka-vloggers. Sa ngayon, ito nakita nyo, steady, di maaaring maganda talaga. Tignan nyo po ang aircon. Kung malamig yung mga suction, tatawag na suction po itong mga kinabitan nyo, ayan, sobrang lamig mga ka-vloggers. Ito po, kailangan malamig to. Huwag nyo nga hawakan yung isa, mainit po to, discharge to. Ito po isa na nanggaling sa loob, kailangan malamig po to. Ayan, papawis pa po mga ka-vloggers sa lamig, so okay, ang ganda po, malamig. Titingnan nyo rin po kung may mga sight glass yan, natural yan, bubula dahil naka-idle speed lang po tayo, Pagka inaapakan po ang gas ng mga 2,000, doon na lumalabas yung parang slight bubble. Yun lang po dapat ang mahalaga ron. Slight bubble lang ang mga sight glass. Alam to, malabo na po yung kanilang sight glass. Andun, hindi nyo makikita, mga ka-vloggers. Ito po yung sabi ko sa inyo, mga ka-vloggers, Yan. Yan ang compressor. Kailangan lumalamig po itong line na to once nag-on na ng aircon. Kailangan din po yung harapan ng compressor na sa may pulley, yung kanyang pinaka-hub, didikit siya diyan sa may fan belt na yan. At kailangan, yan, nakita nyo po, dahil malamig ang aircon, nag-automatic pa siya. Pag nag-automatic po ang aircon, bibitaw siya, yan, nag-freewheeling yung pulley. Mamaya, pagka nag-on siya, kakapit po ulit tong hub na to. Ibig sabihin, nagtatrabaho na naman ang compressor natin. Kaya nyo po, abangan nyo, mga ka-vloggers.
Pagka ayan o, on na siya ulit. So, ibig sabihin, mga ka-vloggers, malamig siya. So, itong mga tubo rito, malalamig naman lahat. So, walang problema. So, ang tinuturo ko po sa inyo sa araw na ito, mga ka-vloggers, paano ninyo malalaman kung mahina na nga ang compressor, para hindi po tayo na bibiktima ng ibang mga manloloko, masakit man po sabihin. So ito mga ka-vloggers once ang aircon okay, ito po mga ka-vloggers habang nakapahinga po yan, tataas siya, ayan tumaas siya ang konti, ayan, bababa siya once nag-on. Narinig nyo naman po, di ba mga ka-vloggers? So yung gaya na sinasabi ko kanina, kapag nag-aircon kayo at mahina ang compressor, halos hindi po yan bababa. Hindi siya magpapaikot ng preyon, hindi sa suction, hindi re-recycle sa system. Yun po yun. So ngayon, mga ka-vloggers, siya gumagana maayos. Hindi gumagalaw, hindi malikot. Pag malikot po yan, isa pa rin posibilidad na mahina ang compressor nyo. Ang isa pa po, mga ka-vloggers, pagka mahina ang compressor, naka-on na ang bawang aircon, siyempre hindi mag-automatic yan, no? Kahit isilinyador nyo, apakan nyo ang gas pedal, itaas nyo yung RPM, hindi rin bumababa yun, lalo pang lumilikot na lumilikot dahil nga hindi fix ang kanyang kompresyon. So sa sistema pong ito, mga ka-vloggers, sa inyo, pag nag-on siya, igagas ko siya rito, ayan o, bababa po yan, hindi malikot. Automatic yan, maya. Bigla po tayo, no? Nag-automatic na. So, ibig sabihin, mga ka-vloggers, maganda pa yung compressor. Itong sasakyan na to, steady pa lahat. Wala siyang problema sa compressor. Hindi malikot yung kanyang kamay sa gauge. So, wala pong problema yan. So, kung ang aircon nyo ayaw bumaba, kahit nag-on na aircon, na dumidikit naman yung hub, yung harapan ng compressor, pero hindi bumababa or malikot, yun po ang sign na mahina ang compressor, na maniniwala ako na dapat nyo na po papalitan yun. Yun po muna mga ka-vloggers, ang isang tip na pwede ko i-share sa inyo. Pero wag kayong magpapapalit ng compressor na hindi nyo nakita, dahil minsan maganda pa pala yung compressor nyo, papalitan lang, minsan kung pangit yung nailagay, mas lalo pong sasama. At marami pa pong tip na i-share ko sa inyo kapag ka nagpapalit naman ng compressor, kung anong tamang proseso, mga ka-vloggers. Sa ngayon, yun po muna, simpleng tip para sa inyo, mga ka-vloggers. So, sa ngayon, mga ka-vloggers, paki-share nyo na lang po ulit i-like po sana ninyo, mag-subscribe po kayo. At hanggang sa muli, mga ka-vloggers, ito na ang inyong ka-vlogger. Hanggang sa susunod nating vlog!